갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야, 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. 너 때문에 I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going crazy, yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 Luto ko ngayon ng Pansit Bato, Bicol style cooking. Pansit Bato guys, kasi ito yung ng galing sa Bicol. Tapos nisipan ko bumili guys kasi may liver kami, may liver ng manok, pwede naman yan ihalo Kahit kahit pork or chicken, pwede yun guys, panghalo mo dito. Pero since na mayroon kaming liver dito ng chicken, tsaka balon-balonan yung gizzard, kaya yun na lang ang pangsahog ko. Ito na lang yung gagamitin natin sa pagluluto ng Pansit Bato. Ito na po yung niya guys, yung gulay. Ito na po yung cabbage. Naka na yan guys, kasi yung binili ko naka ready to naka-slice into piece. Na siya. Ang tawag ng chop suey. Ito nakasama. Pinaghiwalay ko lang guys yung gulay. Kaya ito na yung mga spices niya guys. Garlic lang at saka onion. Okay guys, samahan niyo ako sa pagluluto guys. Magluluto na tayo guys. Kalating kilo to guys. Kalating kilo tong Pansit Bato guys. Binili ko to 45 pesos kalahati. Tsaka yung chop suey guys, 30 pesos. Ito magkaano na to. Pinaghiwalay ko lang. Tapos itong guys, yung atay at saka balon-balonan guys, 100 pesos to. Binili ko doon. 100 pesos. Ito na yung my spices guys. Okay guys. Lutuan time na. Laging kasama ka, kayong alaala sa aking pag-iisa, wala nang iibigin pang iba. Let's try it. Guys, okay, let's start. Let's put the garlic. Sa aking alaala, laging kasama ka, ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Lagyan natin yung guys. Medyo brown na siya guys. Ganyan siya. Lagay yung onion. Lagyan natin yung ating spices guys. Lagyan na siya guys. Lagyan natin yung liver at gizzard ng chicken. Okay. Guys, lagyan natin ang konting toyo guys, or soy sauce. Ito soy sauce. Lalagyan pa natin, kasi maglagay ng tubig mamaya. Ito na yung pakain natin. Okay.
Guys, lagyan natin ano guys. Yung pampalasa. So, sarap din namin ko kasi hindi ako nakalabas yung mga ng chicken cubes. Kaya, ito na yung lagyan natin guys. Wow, sarap. So, ito na natin ito bago natin guys. Tapan na natin guys para ano siya guys. Yung diesel kasi medyo matigas-tigas. Tapan natin para maluto pa siya. Guys, hintayin natin guys. Maluto guys. 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going crazy I'm going crazy 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going crazy yeah I'm going crazy 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 건 I'm going crazy 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게 내 맘을 받아줘 영원히 변치 않을 테니 Guys, hintayin na natin kumulo yung ating tubig bago natin ilagay yung I'm pansit. going crazy I'm going crazy 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going crazy yeah I'm going crazy 어쩔 수 없는 걸 널 보면 I'm going crazy 내 맘을 받아준 오늘 완벽해진 하루 Gagawin man natin guys na habang ano, nag-antay ka ng 갑자기 kumukulo 내게 siya. Titikman 나타나준 mo natin kung 너 pwede na siya kasi 난 아무 ilagay na natin 말도 itong 할 bato at saka 수가 yung ibang 없었지 sangkap, yung ano, yung cabbage, 첫눈에 kailangan 반한다는 tamang timpla na siya guys. Kaya 이야기가 titikman muna natin. 널 보는 순간 이해가 됐어 Para sa akin 매번 parang tama na. 야야야야야 Tama na yung ano niya. 널 야야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 Yan na natin 보며 ng konti. 왜 그러냐고 묻네 너 때문에 I'm going crazy I'm going crazy 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going crazy Yan siya guys. Wait na natin guys. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐 Guys, tignan na natin guys pag ano na siya pag kumulo. Lagay na natin yung ano. 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going crazy I'm going crazy 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going crazy yeah I'm going crazy 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 건 I'm going crazy 오늘은
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야, 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. 너 때문에 I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going crazy, yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야. 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만